Ang ganda pala dito sa lugar nila, Ruby. Presko at sariwang hangin. Ako ang magiging siga dito. Lumabas ang matapang dyan! 90 pataas! Grabe naman itong taong to. Parang nalilitan sa akin. Pabili po! Sandali lang po. Ngayon ko lang nakita to ah. Baka siya yung bagong lipat dito sa tapat ng bahay namin. Si Gang dating. Anong tinitingin-tingin mo dyan? Ay, wala pare. Napatingin lang. May problema ka ba sa akin? Ay, wala pare. Wala. Sabihin mo lang, madali akong kausap. Ang yabang naman nito. Akala mo, sinong malaki? Ang mata? Ay, wala pare. Wala. Nalilitan ka ba sa braso ko at kamao ko? Ay, hindi po boss. Amo. Pare, ang laki nga ng muscle mo at kamao mo. Mabuti naman at alam mo. Kaya nga pare, siguro banat na banat yan noon. Sige na pare, mauna ka nang bumili. Alam mo ba, sa lugar namin, ako ang siga at tigasin. Kitang-kita nga, nasiga ka at tigasin. Talaga. Boss, may asawa ka na? Siguro, marami kang chicks. Nung binata ako, habulin ako ng babae. Pero ngayon, may asawa na kasi ako. Ganun ba pare? Siguro, takot sa'yo yung asawa mo. Sinabi mo pa. Alam mo, isang tawag ko lang doon. Takot na sa akin yun. Talaga? E di mapapasana all na lang ako? Bakit ikaw pare? Takot ka ba sa asawa mo? Oo pare, masungit kasi yung asawa ko. Hay, hindi pwede sa akin yan. Kapag ganyang asawa ko, hihiwalayan ko. Matindi ka pala ka pare. Ay, kapala pare. Ha? Oo, isang sigaw ko lang. Tahimik na agad ang bunganga ng asawa ko. Nakakatakot ka palang magalit boss. Ay, pare pala. Hindi naman. Sakto lang, mabait naman ako kapag mabait ang kaharap ko. Ang ganun ba boss? Anong bibilin mo? Pabili nga po ng toyo at suka. Pare, mukhang magluluto ka yata ng adobo ah. Ha? Anong ako? Ako magluluto? Ang asawa ko ang magluluto, hindi ako. Ay, sorry pare. Nagkamali lang ako. Tandaan mo ang mukhang to. Berto nga palang pangalan ko. Bertong Tigasin. Oo boss, Bertong Tigasin. Grabe naman yung tumapik. Akala ko titilapon na ako sa lakas. Nasaan kaya yung lalaking yun? Berto! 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 Naku, lagot na. Nagising ng dragon. Ay, asawa ko pala. Berto! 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 Darling! Nasaan ka na? Kanina, tumatakbo ka lang. Darling, nandito ako. Nasaan ka ba? Wala akong makita, darling. Darling, wala akong makita. Nasaan ka ba? Eh, paano ka wala makikita? Eh, nakataklob tong timba sa ulo mo. Akala ko, bulag na ako. Ano ba yan? Bakit? Saan ka ba kasi nagpunta? Darling, pasensya ka na. Ang haba kasi ng pila sa tindahan. Siguro, nakipagchismisa na naman ang taong to. Akala ko kasi, tulog ka pa. Sige, ipasok mo na ngayon sa loob. At magluto ka na din. Yes, darling, ako ang bahala. Ayaw kong mapagod ka. Pagkatapos mong magluto, maglaba ka na din ha. Oo, darling, gagawin ko na.
Huwag kang magpapagod ha. Ako ang bahala sa lahat. Talaga, darling? Oo, darling, dapat sa'yo nagpapahinga lang muna. Kasi ang tigas kasi ng ulo mo. Ayoko kasing nakahiga at nagpapahinga lang. Mas maganda nga yun. Tahimik ang mundo ko. Walang kontrabida. May sinasabi ka? Wala darling. Ang sabi ko, ikaw lang ang buhay ko. Tara na nga lang. Bagal mong kumilos. Sige na, ako nang bahala dito darling. Magpahinga lang muna.